Hello, good evening guys. Good evening, nandito ng Rayna ng mga sitaw. Hi guys, good evening. Ako po si Erika Embang. So let's proceed tayo sa Adobong Tahong. Tahong. Mga exotic foods na nagmula sa aming angkan. Na nagmula sa mga lahi ng mga lobo at vampira. Nakatuwa na yung page na search mo Erika Embang. I-share mo na yun. Good evening guys. Pagluto tayo, nagugutom ako. Galing ako ng Japan. So, pag galing kang Japan, gutom ka talaga pag uwi mo ng Pilipinas. So, ang gawin lang natin ay i-slice natin ang ating mga sangkap. Yes, na ako lang mag-isa dito ngayon. I don't have extra dito, assistant, because umuwi silang ganyan kami dito. Adobong tahong lang ang malakas. I-share mo na ang page. Parang isa-isa. Bawang luya. More on luya. More on luya, more on sili. Napatay manigali. Kasi wala na unod. Kasi nabsang dito yun. Tawis na bitin be. Wala tayong butane guys. Naubusan tayo ng butane. Grabe kayo wala na yung unod. Ay wala na unod mag-ano. May extra. Araw sa likod sa ref kilid. Adobong tahong guys, tikman nyo to, sobrang sarap ito. Madam, tuwang-tuwa din yun na video mo sa baboy. O mga baboy, minsan na mabuisit yan na mga hindi naman. Pero ngayon nakakatulong palang baboy. Dahil dito sa amin sa Negros dahil may isang lalaki dahil na nagkaroon ng heart transplant gamit ang puso ng baboy sa alam mo ba, naging successful po. Padara, naging successful po. Naging successful po kanyang transplant. So kayo wag doon istabi ng baboy. Dahil ang baboy nakakatulong. So wag muna tayo mag-usap to kasi baboy. Dito muna tayo sa tahong. Ang tahong ni Carla. Ayun. Pa-shoutout na madami. Hello, Japan, third floor, Migs, or Banuso. Shoutout. May katumbal na may sili pa. Wag ako. Gusto ko yung medyo maanghang. Saya. Mahilig ako yung sa maanghang, day. Maanghang talaga ako magluto. Kaya maraming nai-inlove sa akin na lalaki kasi napaka-hot mama ko dahil. Pero at saka sweet din ako. Mahilig ako sa hot and sweet. Kaya minsan mga boyfriend ko nagkaroon ng diabetes. Sobrang lang pagmamahal sa akin. Ginawa na ako sugar mommy. Ayun, tahong. Tahong ang malakas. Tuluhe binak. Ano na pinaka-volume niya. Hi, hello Erika, shout out. Ay, Ray Maricel Di Jose Reyes, shout out. Ako si Erika Embang. Kararating ko lang ang ref ko ngayon, punong-puno ng mga gulay at saka mga sahog-sahog. Bumili ako kanina. So let's proceed. Dito ka ito okay na sa nagman. Let's proceed tayo sa gisa ng aking mga perfect ingredients na nagmula sa mga angka ng mga lahi ng lobo at vampira. First mobs, you need to use bawang. Wala pa na galing bukal, animal. Wala pa galing bukal. Excited. Hindi pa kumulo. Hindi pa mo kumulo. Buti pa yung dugo ko kumulo na. Luya. Yun. Ilagay na natin yan. Huwag na tayo arte-arte kasi hindi tayo maganda. Ako kasi rin kayo ba, hindi lang puro posisyon ang alam ko na marunong din ako sa mga luto. Kaya huwag nyo akong anuhin.
Lagyan natin ng aswiti powder. Tahong lang ang pag-uusapan, huwag yung kanulin. Kakahangol ko mo. Hoy, labot nga. Lagyan ko pa ng maraming sili. Buhusan natin ang tahong ni Carla. Yun. Lagyan nyo ng konting asukal. Masarap itong tahong, day. Shout out po, ayan, tahong lang pong malakas dito sa probinsya, kaya huwag kayong matakot. Kailangan ng pagkain ng tahong, hindi basta-basta, kailangan malakas na pananampalataya. Hintayin nyo po siya na medyo matuyo, sa kanyo lagyan ng suka at saka konting tuyo. Yung ulamin, kung namit, di ba laga? Suka. Hindi ka susuka, susuko ka. Tuyo. Strawberries and cigarettes. Always Suka, tuyo, laurel. Pag adobo, dapat kumplito sa sahog. Adobong tahong. Ako lang yung bakla dito sa aming probinsya dahil na mahilig sa tahong. Dahil sobrang sarap talaga ang tahong, lalo na tahong ni Carla. Ay, Diyos ko, ginoo ko. Nakibutan to, alin ako. Mga asin, kag mga ano na ako. Hari pa gino, kay parang tawhay ang lamisa. Takarami, bila kay James. Kabisan. Walang gaon ko gino sa puro mo. Ganyan lang ako yung kasimple. Dahil pagkatapos yung rep ko punong-puno na ng mga gulay. Tingnan nyo kanina, bumili ako. Thank you so much sa mga nagpa-Gcash ha. Binili ko ng gulay ang mga binibigay nyo sa akin na yan. Punong-puno po ng mga gulay ang aking ref. Ayan, meron tayong cherry tomato. Ayan, cherry tomato. Oh. Yun. Mga pizza. Ayan, puro gulay. Yun. Para po yan sa pangmukbang ko. Meron tayong itlog. Ayan pong laman ng aming ref. Puro tubig. Tubig dito, tubig doon. Kaya huwag kayong maano sa akin, ha? Yung pinapadala nyo, bilibili ko yung gulay. Oh, mas mabuti ko nag-Gcash pa kayo, charot.
Hello, good evening. Sandali lang kakain tayo, nagugutom. Masama ang pakiramdam ko din na stress ako sa kapamalingki. Grabe, sobrang mahal ng mga gulay ngayon. Mas mahal pa yung isda at saka yung gulay ngayon sa karne. Kaya matinding ano lang dapat. Matinding pananampalataya lang para kahit papaano ang budget nyo kumasya. Kasi kung hindi kayo marunong talaga mag-budget, wala talaga, ubos talaga ang budget nyo. Thank you so much sa Star Sender, no, ng mga kaibigan ko. Hi, Jillian Q. Phillips. Good evening, Day. Good evening. Shout out sa kay Jillian, sa miga ko. Lagay ko lang iya ako Gcash. Ayun. Oo, magluto kayo. Huwag kayong aasa sa mga katulong lang, sa mga kung ano-anong mayroon. Ano pang kulang? Lahat binilagay ko na dito. Masarap na to. Sabi niya kulang pa. No, kumplito na to sa sahog. Masarap talaga ang tahong dahil tsura ko do aswang. Hi, Marjorie. Hello. Sarap-sarap ng tahong kasi fresh from the farm. Tapos bumili ako ng hipon. Yung hipon na balaga nga Bisaya. Ako namit na bala. Naglalaway ako dahil. Aslom sa langgaw. Sisong. So aslom ka namit mo na nanam. Dumi pa na tiyagon, yun yung pagluto. Gawa sa purong tsokolate at nilagyan pa ng ginelli na hazelnuts. Ang aking Gcash 094537814110 sa mga nagtatanong. Hi Marjorie, Kisirapo, shout out. BKC, shout out. Good evening, welcome. Kaya ito na ikanon, binaksapinggan na. Kaya manyapo na lang ko diwa. Dali na lang maluto o tahong. Ayan po siya, kumukulo-kulo na siya. Ay po yung pag ano yan, Diyos ko, wala na kayong hanapin sa akin. Magaling na magluto, mapagmahal, madiskarte sa kusina, marunong magdala ng budget. Ang 1,000 sa akin, 1 minuto lang. Lagyan mo na madam ng oyster sauce. Wala kaming oyster sauce, madam. Okay na ito. Jutay lang ka kasi tamaan. Ayo, kailan Konchak to. Ayun. Tapos dito, matulog ko yakin berbira pamutang ka maksipil. Ang sabaw na balagay ko na, sabaw sa may tinula nga na bala. Diluto nila gina. Hindi ang utan. Inita na kang utan ang bilid ka gina. Dala di. Dala di ang kasirula. May natira pa ako kanina ang kalabasa. Kani? Yun, oo. Sardinas. Oo. Initin natin yung sardinas. Ayan, luto na siya. Very easy. So, very easy. Ayan, luto na siya. Ayan. Hindi po. Kasi masyado. Pag mas seafoods kasi madam, pag masyado mong pinatuyo, hindi siya maganda. Nag-ano siya, anong tawag dito? Nagatika. Kain na tayo. Magugas muna tayong kamay. Adobong. So let's eat. Gutom is real. Hello. Duga din yung lights go. Namat. Sarap. Adobo nga tahong. Pangit kasi pag masyadong pinatuyo kasi magiging matigas ang laman ng shells. Mga ganyan talaga yung mga laman dagat. Nagiging makunat. Sa tagaman silingan. Hindi ko ito niya
Malahagan yung tayo. Yahong. Ito yung sardinas. Ito kaninang umaga pa to. Sardinas na may ano. Sardinas na may ano. Talbos ng kamuti. Yan ko kutsara ga. Sardinas na may talbos ng kamuti at saka papaya. Sobrang sarap. Kaninang umaga, tira pa to dahil. Oo, remix na to tawag dito. Daon kamuti, kapayas, tinapa. Nako. Pagdari. Yun, ang kanina pwede pa to. Kasi masarap naman yan. Ito yung ulam ko kanina tanghali dahil sardinas. Sardinas na may papaya at saka talbos ng kamote. Subong yung adobong tahong. Pahingi niya, sabi niya, bilhin na lang kayo ng tahong dahil. Daw sisig ng sabor yung pinatuyo ko dahil pa daw sisig. Pamalamalaho ito siya. Pamalamalaho ko daw sisig ng sabor yan. Dali lang ha. Kain muna ako bago ko kayo i-shout at iligtas ko muna sarili ko na yun. Gutom ako. Papaya. Tapos inom na tayo ng calamansi juice para matanggal matoxic. Malanag isa yan. Malanag isa yan. Adobong tahong. Super sarap. Delicious. Talagang mapapawaw ka sa sarap. Siguro adobo makamuna tahong day. Hindi ka nagalay lang kamo yung bakal sa mga luto ng sudaan. Kaya kamu bakal ito usod, ang gusto ng mga kaputay-putay kamu pagka nasa alaw. Bakal naman kamu. Luto kamu. Nalit. Kagan ko ito, magwaan ko ito. Kanina umaga pa ito na ulam mo, talbos na kamuti, sardinas at saka papaya. Bukas ang ulam ko, nilaga na okra. Nilaga na okra tapos isawsaw natin sa tuyo.
Sarap ng sabaw ni Warren. Ganito ang sabaw ni John John dahil lamit-lamit lang. Sabaw ni John John. Kauna. Busog. Busog si Lola. Erika Embang. Ayan, tahong. Tutukan yung tahong. Excuse me. Daw sisig ang sabor niya. Dahil hindi ako mayaman, wala akong dessert dito. Tubo na naman. Ang sa tuboga. Ito lang yung araw-araw pang dessert ko na yun. Wala na gid kuya. Ma-um-um na naman ito yung tiga-tiga. Laba-laba. Oh. Kami na mga Pilipino, yun mga Ilonggo. Dahil wala kami dessert. Ito lang dahil. Tahong kagamunin ha. Sarap. Wala ako kita kayan. Doon puli sila ba? Pauway siya ba? Focus muna siya sa kanyang module. O kasi dito hindi siya masyado naglalaro sa internet. At sa kanila umuwi sa kanyang bahay. Andiyan naman sa kabilang kanto. Ayaw lagi call Init. Motor-motor, tabla pa mo siya ta. Lagaw. Boring dito sa bahay dahil. Kain pa mong kain. Wala kang love life, wala kang sex life. Pero araw na lang pa ulit-ulit, kain. Malibot-libot man ta. Oo. Basit makagrasya pa kuya karon niya. Kailangan profesional ang gumagawa nito kung mga ngipin nyo. Hindi po ginawa sa purong tsokolate at hindi nilagyan ng giniling na hazelnuts. Huwag kayong kain dito kasi mabilin gila yung unto nyo ga. Kailangan niya ginawa kayo sa purong ano ya. Kailangan niya nakamarinit kayo sa mga mattress ng nanay nyo 24 hours. Kasi kung ginanon lang tapos sinundo tapos tumakbo at saka kulang kayo sa bakuna, hindi kayo complete vaccine at saka kulang kayo sa mga nutrients. Mabilin ginang unto nyo ga. Kailangan talaga tamis gid sa tutuod.